Hi guys, this is Teacher Abe. So I'm here now in South Carolina. And I went to Walmart and I brought some strawberry. Okay? So the strawberry here is bigger than in the Philippines. So this is quite bigger. Look. So I have plenty of it. By the way, I'm now teaching in South Carolina. So I'm now studying some stuff, you know. So there is also cartolina and illustration board here in America, then art paper. Aside from the Chromebook that was given by our school, I still do some stuff for my students. I'm now teaching mathematics here, geometry and probability and stuff. So I handle grade 10, 11, and 12. Okay. So now, bakit nga pala ako nag-English? Nagkano nga pala tayo dito? So ito, kakain ako ng strawberry habang magtatrabaho, di ba? Samantalang ang hirap-hirap makakita ng strawberry sa Pilipinas. Dito kakainin ko lang. Ang tamis. Look. Napakatamis. Ang tamis ng strawberry. Diba? Hindi katulad sa atin sa Pinas, ang asin ng strawberry. Pero pag pumunta ka naman sa Trinidad Valley, na Trinidad Valley sa Baguio, matamis din naman. Pero ito, matamis talaga, tas malaki. Malaki yung strawberry dito. Hindi katulad sa atin sa Pinas. Meron ding manidiit. Parang ganito nga kalaki yung mga strawberry na sa Pinas. Oh. Tingnan mo yung difference ng strawberry. Itong maliit na to, ganyan kalaki yan sa Pinas. Itong malaki, ayan, puro ganito sa ano, sa US. So, malaki yung talaga yung strawberry. Bihira lang yung maliit na strawberry nila. Ang tamis talaga. Yun lang, mahal. Mahal ang strawberry dito pag kinonvert mo sa peso. Kasi ito ay ano? $5.98. So imagine mo yun. Kung magkano yung peso. Kung 56 pesos ang isa na dollar, di ba? Grabe. Kumakain ako ng ginto. So parang ginto na, no? Ang mahal. Kaya hindi ko na lang hino-convert kasi baka maiyak na lang ako pag kumain ako. So ganun na lang, no? So I hope ito sharing lang naman sa ngayon ay mga sharing lang. Then soon, I will be presenting some of my lessons in geometry and probability and stat. So hopefully, makita nyo kung ano yung nangyayari sa South Carolina, okay? Na pagtuturo ko, okay? Actually, dito naman, pag nagturo ka naman is, mabait naman ang estudyante. Meron lang mga ibang estudyante na talagang pasaway. Hindi naman sila lahat pasaway. Kasi ang mga na dumadating ng mga ideas sa atin, ang mga estudyante sa Amerika ay mga pasaway. Hindi naman lahat. So may mga ilan lang talagang nambubuli, talagang mga disrespectful, ganun. Pero hindi lahat. Majority naman sa kanila ay mababait. Ilan lang ang mga hindi mabait. Okay? So far, ang 1 week kong pagtuturo ay very minimal lang naman na na-experience ko na hindi magandang pangyayari. So I will share some ideas, happening na nangyayari sa akin dito sa South Carolina. Okay? Hope to see you for the next episode of our vlog. Bye-bye! Sharing lang muna tayo guys ha! Bye-bye!